promise forever, ever, or never mind. Oh, Hi guys! Welcome back to my channel! So, it's cooking time na naman. Ano po, dahil wala akong magawa because naka-quarantine pa rin tayo guys. Tuturuan ko ulit kayo magluto nitong chicken creamy mushroom. Yun yung lulutuin natin for today. So, ito na yung mga ingredient. Nasa katabi ko na siya. Onion, then garlic. Yung maliliit lang yung hiwa. Then, ang ingay besh. Sliced mushroom. Ayan siya. Then, of course, kailangan natin ng butter. Any brand will do, guys. Kahit anong brand pwede. Then, konting cheese. Itong gamit ko is Eden cheese siya, guys. Then, of course, the chicken. Bali, breast part ito, guys. Next is all-purpose cream. Kahit anong brand din, okay lang. Kahit ano. Then, kailangan din ng cream of mushroom. Ito optional lang guys. Pwedeng wala. Pwedeng all-purpose cream lang. Pero, samahan ko nito para mas malasa siya guys. Then, ito also, ano lang din to. Optional din siya. Garlic powder. Then, nor chicken cubes. Yun. Then, kailangan natin ng pepper. Kasi mahilig ako sa pepper and salt. Konti lang yung kukunin ko guys. Hindi lahat to. So, ito na nga lahat guys, yung ingredients na kailangan natin. So, umpisahan na natin yung pagluluto. But before we start the cooking, don't forget to subscribe on my channel and click the bell beside it para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng bagong video. So, ito palang nilulutuin natin yan is napanood ko kay Miss Candy Inyo? I don't know. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yung pangalan niya. Basta sa kanya ko nakita tong recipe na to. So, gayahin natin. Pisa na natin, guys. Tara! So, ayan. Mainit na yung kawali natin, guys. Lagyan na natin yung butter. Ayan. Tunawin natin yung butter na. So, ayan. Tunaw na yung butter. Lagyan na natin yung garlic. Stir fry lang. Then, sunod na natin yung onion. Ito ng onion. Rinig niyo ba ako? Ang ingay sa labas. Pasensya na sa ingay guys. Alam niyo naman. Then, stir fry muna natin yung chicken. I-fry muna natin. Hintayin natin na maluto yung side na yan. Then, baliktarin natin siya after. So, yan. Luto na yung side niya. Sa kabilang side. So, baliktarin natin. Hindi naman kailangan itos pa to guys. Kasi na tawag dito. Malalagyan naman tayo ng tuloy. Baliktarin natin isa-isa. So, ngayon, okay na siya guys. Lagyan naman natin yung mushroom. Maraming mushroom. So, yun yung sarap yan. Then, haluin natin. Haluin naman natin. Ganyan muna siya guys. Para ma-cook ng konti yung mushroom natin. So, yan guys. So, ngayon, lagyan na natin itong
cream of mushroom. Ayan siya dyan. Lagyan natin siya. Then, haluin natin, guys. Tumatalsik na siya. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Lagyan natin itong all-purpose cream, guys. Pero hindi ko siya ubusin. Since mapupuno na yung ating pan. Hindi ko naman yung ubusin mo. Naapaw. Tingnan na natin. Lagyan na pala natin to, guys, ano? Yung chicken cubes. Yung chicken cubes. Lagyan natin. More chicken cubes. So, ito optional lang to, guys. Kung gusto nyo maglagay. Pero ako gusto ko para mas malasang yung chicken. Baka lasang mushroom na lang to, eh. Then, timplahan na rin natin siya, guys. Hindi natin ang pepper. Hindi natin ang pepper. Then, salt. Lagyan na lang natin itong garlic powder. Ito optional lang din ito, guys, ha? Yung garlic powder. Pero may lagak sa garlic, eh. Oh. So, yan ngayon. Ito na yung last part, guys. After 5 minutes, lagyan na natin yung cheese. Ito, optional lang din para may additional flavor. Medyo mas creamy siya. Lagyan natin yung cheese. Then, lagyan natin. Then, after nyan, guys, mga 1 minute, pwede na yan hiyain. So, tapos na, guys. Tikman naman natin after nito. So, ayan. Deadman na lang tayo, guys, sa mga ingay at sounds. Sana hindi ako makapiright nito. Pero, okay lang. So, yun na. Tapos na yung chicken creamy mushroom na ginawa natin, guys. So, ito na yung finished product niya. Titikman na natin. Kasi, first time kong gawin to, guys. Then, bali pala, pwede rin itong pang-ulam at pwede rin siyang pasta sauce. Pwede rin siyang sauce, diba? Bangga. Mamaya, titikman namin mamaya kung masarap ba siya sa pasta. Pero, hindi ko alam kung ma-film ko pa siya, guys. So, meron na akong rice dito. So, tikman na natin. So, kumusta naman ang quarantine days nyo? Guys, ako nagiging chef na ako. Marami na akong naluluto. Ngayon lang to kasi medyo tamad talaga ako magluto, guys. So, dahil nga naka-quarantine tayo, sinisipag ako magluto. Masarap, guys. Sarap. Bali pala, guys, kung maglalagay kayo ng cheese, kakuntian nyo lang yung salt nyo kasi nga nagdadagdag ng alat yung cheese, diba? So, yun lang yung tip ko. Tara, kain tayo. Hindi ko pala kayo nalo. Kumain na ako. Kain! So, masarap siya, guys. Approve siya sa akin. So, thank you to Miss Candy. Sa kanya ko kasi nakita yung recipe nito. So, ginaya ko lang po sa kanya yung, guys, ha. So, medyo malakas na yung sounds nila, guys. So, dito ko na tatapusin tong video ko. So, sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa
ating video for today. So, don't forget to subscribe on my channel and see you again for another cooking time. Bye!